How to Survive in the Philippine Jungle, Wet at Dry Season Tips Paano mabuhay sa kagubatan ng Pilipinas, mga tips sa wet at dry season? Ngayon, nakikipagsapalaran tayo sa gitna ng kagubatan ng Pilipinas, kung saan naghihintay ang malalagang rainforest, matatiyog na bundok, at talon. Ngunit sa gitna ng likas na kagandahang ito ay may isang hindi mahuhulaan na puwersa, ang pabago-bagong klima ng gubat. Tulad ng buhay mismo, ang gubat ay nagtatapo ng mga curveball, at ang pag-aaral na umangkop ay susi sa kaligtasan. The uncontrollable jungle climate yakapin ang hindi inaasahan. Isipin na naglalakad ka sa nababalot ng ambon ng mga taluktok ng Mount Pulag, ang pinakamataas na tuktok sa Luzon. Isang saglit, nababanaag ka sa mainit na sikat ng araw, sa susunod, isang bigla ang buhos ng ulan ang nagpapalit ng tanawin sa isang madulash, mapanlinlang na maze. O marahil ay ginagalugad mo ang kaakit-akit na ilog sa ilalim ng lupa sa Palawan, para lamang makita ang iyong landas na naharangan ng isang flash flood na dulot ng isang malayong bagyo. Ang klima ng Pilipinas, na may natatanging tag-ulan at tagtuyot, ay maaaring maging isang pabago-bagong kaibigan. Mula sa nakakapasong init ng tag-araw hanggang sa malakas na pag-ulan ng tag-ulan, iba't ibang hamon ang ibinabato ng gubat. Ngunit tulad ng mga matatag na Pilipino na umunlad sa mga kapaligirang ito sa loob ng maraming siglo, matututo karing rin mag-navigate sa pabago bagong panahon at magtagumpay. Wet season, labanan ng mga elemento. Mula Hunyo hanggang Oktubre, ang habagat ay nagdadala ng malakas na pagulan at bagyo sa karamihan ng bahagi ng Pilipinas. Ang mga ilog ay lumubog, ang mga daanan ay nagiging mapanlinlang, at ang panganib ng pagguho ng lupa at flash flood ay tumataas. Ngunit huwag hayaang basagin ng ulan ang iyong espiritu. Sa tamang paghahanda at pag-iisip, masisiyahan ka pa rin sa isang ligtas at kapakipakinabang na pakikipagsapalaran. Gear up, mamuhunan sa dekalidad na gamit na hindi tinatablan ng tubig, kabilang ang kapote, takip ng backpack, at matibay na bota na may magandang track sayon. Maghanap ng silungan, kung mahuhuli ka sa buhos ng ulan, humanap ng kanlungan sa kweba sa ilalim ng malaking bato, o magtayo ng pansamantalang kanlungan gamit ang tarp o poncho. Manatiling tuyo, ang pagpapanatiling tuyo ng iyong mga damit at gamit ay mahalaga upang maiwasan ang hypothermia. Magpak ng mga karagdagang damit sa mga bag na hindi tinatabla ng tubig at magpalit ng mga tuyong damit sa lalong madaling panahon. Watch out for flash floods, iwasan ang magkamping malapit sa mga ilog o batis sa panahon ng tagulan, at magkaroon ng kamalayan sa mga senyales ng biglaang pagbaha, tulad ng pagtaas ng tubig o bigla ang pagbabago sa tunog ng ilog. Deal with the mud putik, ang jungle trails ay maaaring maging maputik sa panahon ng tagulan, kaya maging handa sa madumi. Ngunit tandaan, ang isang maliit na putik ay hindi kailanman nasakta ng sinuman. Dry season, pag-navigate sa init. Mula Marso hanggang Mayo, nakararanas ang Pilipinas ng mainit at tuyong panahon, lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa. Bagamat nag-aalok ang mga nababad sa araw ng mga tanawin ng mga nakamamanghang tanawin, ang init at halumignig ay maaaring magdulot ng malubhang hamon. Manatiling hydrated, uminom ng maraming tubig sa buong araw, kahit na hindi ka nauuhaw. Ang pag-aalis ng tubig ay maaaring lumabas sa iyo ng mabilis sa tropikal na init. Protektahan ang iyong sarili mula sa araw, magsuot ng sombrero, salaming pang-araw at sunscreen upang protektahan ang iyong sarili mula sa nakakapinsalang sinag ng araw. Magbihis ng naaayon, pumili ng magaan, makahinga na damit na nag-aalis ng kahalumigmigan. Iwasan ang mga madilim na kulay na sumisipsip ng init. Face yourself, huwag ipilit ang sarili sa init. Magpahinga ng madalas sa lilim at makinig sa iyong katawan. Maging alam sa sunog, ang tag-araw ay nagdaragdag ng panganib ng mga wildfire. Mag-ingat sa mga campfire at iwasan ang mga aktibidad na maaaring mag-apoy. Tandaan, ang paghahanda ay susi, magsaliksik sa mga partikular na pattern ng panahon at mga hamon ng iyong patutunguhan bago ka pumunta. Pack smart, magdala ng angkop na gamit para sa panahon, kabilang ang gamit sa ulan, proteksyon sa araw, at matibay na sapatos. Manatiling alam, suriin ang mga pagtataya ng panahon bago tumungo at magkaroon ng kamalayan sa anumang mga potensyal na panganib tulad ng mga bagyo o flash flood. Igalang ang kalikasan, ang gubat ay isang maselang ekosistem. Bawasan ang iyong epekto sa pamamagitan ng pagsunod sa mga prinsipyo ng leave no trace. Yakapin ang pakikipagsapalaran. Ang hindi mahuhulaan na kalikasan ng klima ng gubat ay maaaring nakakatakot, ngunit bahagi rin ito ng kung bakit ang mga kapaligirang ito ay lubhang kapanapanabi. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga hamon, pag-angkop sa mga kondisyon, at pagpapanatili ng positibong saloobin, hindi ka lamang mabubuhay ngunit umunlad din sa ligaw. Kaya't humayo, galugarin, at tandaan, ang gubat ay iyong palaruan, at ang tanging limitasyon ay ang iyong imahinasyon. Manatiling ligtas, manatiling ligaw, at hanggang sa susunod, Maligayang paggalugad